In this video guys, andito po tayo ngayon sa front beach, sa between station 2 and then station 1. Okay? So, you can see mga guys, naglalakihan po yung mga alon dito sa front beach. Epekto po yan ng habagat, hangin habagat at saka bagyo. At may mga kasama pang low pressure yan. Tingnan nyo, lakas din ng hangin at pabugsong-bugsong ulan. Buhat po yan ng ng low pressure. Mga ganito kasing buwan or simula ng May, katapusan ng May ay umiiba na yung direksyon ng hangin. Okay, nagiging habagat na. Kaya ibig sabihin no, na tag-ulan na or may mga low pressure na sa ganitong season. So, tingnan nyo yung dagat. Okay, napakalaki ng alon. Okay. Nasa station, between po ako ng station 2 at saka station 1. Okay. Nagbabasakali po akong pumunta sa aking work. Baka may operation. Kasi doon, andun po sa back beach po yung mga activities. Pasok po ako yun sa work ko. Doon po sa may back beach. So tingnan niyo, maaliwalas yung front beach natin ngayon, walang mga halos tao. Pero yung mga tao na yan, yung iba kasi malakas dito sa harap, sa front beach, lilipat doon yun sa sa back beach, sa Bulabog Beach kasi malinaw kasi doon. Malinaw doon at saka malawak. Kaya andun yung mga ibang turista nilipat kasi dito malakas yung hangin at ulan. Ito talaga kapag papalapit ng bare months. Okay. So tingnan nyo guys, walang halos talagang tao. Bihira lang yung taong dumadaan kasi malakas dito sa front beach Madali pa ako maglakad dyan, baka abutan ko ako ng ulan kasi dyan po ako mag shortcut banda dyan sa unahan ng Patio Pacific station 1 po. So bago yan, viewing muna tayo, tingin muna tayo. So nandito na po ako sa Army Navy. Okay, dyan po sunahan yung Patio Pacific. So guys, nandito po ako ngayon sa Bulabog Beach, sa back beach ng Boracay. O di ba? Tahimik dito, malakas sa front beach, pero sa back beach ay maraming turista dito, maraming tao. Kasi tahimik dito. Ganun talaga kapag habagat. Okay. So guys, naabutan po ako ng ulan, kaya medyo namamadali po ako na pumasok sa work ko, baka sakaling may operation na. Okay? Okay, thank you po.